Come and fly away with me. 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 Good morning, guys. Today is Sunday. Mahagang-mahaga pa, guys. 5 o'clock. Papunta ako ng work. So, nagsusnowstorm kahapon. So, ngayon, lilinisin ko yung yung car. So, samahan niyo ako, guys, ha, na maglinis ng car. Muna ako maglinis na ako dito. So, andito na tayo sa labas, guys. Andyan yung car ko. Andito yung snow. Oh. Hindi pa kasi dumating dito yung hindi pa dumating dito yung tagalinis. So, ilagay ko dito sa car ni Habi. Kahapon kasi, guys, forecast na snowstorm. Binili ni Habi ito para sa akin. Meron naman akong dalawa pero ito is adjustable. Maganda. Do you know what? Punta pa tayo sa work, guys. Hindi pa ako nanunukla. Hindi pa ako nagsuklay. Hindi pa ako nagsuklay, guys, kasi tawag dyan na parang malilate yata. Parang okay yata kayo dyan na dapat yung
20. Hey guys, see you if I will turn. Guys, it's very slippery, very dangerous. Hindi ko na lang kayo dadalhin ha. Okay, bye. Good evening guys, I'm back. So katatapos ko lang sa trabaho guys. It's already 6:09. So pauwi na ako guys. Pauwi na ako. Tapos oops. Check that. Okay, I'm here. So, okay, pauwi na ako. Magda-drive tayo. Tingnan natin kung pwede ba. Palagi na lang itong nagkaganito. Okay. Tingnan natin kung pwede ba ako mag-drive. Pwede naman siguro ako mag-drive na ganito. Ganun lang naman yan. Oh. Okay. Why it works? It went well. Good job, guys. May mga madre, yung mga resident dito na naglalakad. Wala naman siguro. Ay, nawala na yun. Okay guys, ayoko mag-drive na ganito. See you na lang sa bahay. Bye!